Hello everyone. Ano babay? Hindi pa babay. Alis pa lang tayo eh. Keep flying kiss. Today is maaraw. Kaya gagala kami. Papasyal kami. Spring na ngayon kaya pupunta kami sa botanical garden. Marami ng magandang flowers ngayon. Kaya mamamasyal kami saglit. Then mag-grocery kami. Door. Oo nga, door. I don't know. Oo nga, si daddy mag-close ng door, di ikaw. No day off. Always driver. Always driving. Dinala mo yung grocery bag? Oh, I'm listening. Good, thank you. Maganda weather ngayon. Hayaan nga natin sila chingin sa mag-picnic. Masarap mag-picnic ngayon. Ako wala kasi na ngayon. Kasi magpa-vaccine pala sila ngayon, kaya hindi namin mayayayaya magkala. Dito na kami! Bye-bye da! Sabi ni JP. Dito na kami sa botanical. Mamamasyal na kami! Maganda yung weather. Sobrang ganda ng weather. Di masyadong mainit. Ilan ngayon dahil? 24? 24. Very good, JP. Gusto niya na pala dyan eh. Tamo? Kay tagal-tagal na nakastock yan sa bahay. Tamo, ang gaganda ng mga puno dito. Ang taas ng mga trees. So, ang lalaki pa. Okay, tawid na tayo. Para siyang tunnel, pero puro siya flowers. Ayan. Pero ngayon, hindi na siya gaanong parang patapos na yung blooming niya. Patapos na. Ewan ko lang kung meron sa iba. Dito, ikot kayo dito. Ayan, di ba? Ang ganda. Kaso against the sun. We'll see. Ito na. Kikita nyo ba? Against the sun. Ayan o. Diba? Ang ganda o. Pwede mag-picture dito, tapos ito rin background mo. Ang ganda o. Wow! Hindi ko naman alam kung anong mga flowers to. Kakaibang mga flowers naman, are. Ang daming bee. Ang daming bee. Meron ding lavender. Galing. Ano ba yan? Tingnan mo yung flowers na yan. Hindi ko lang alam kung ganda ng pagkaka-landscape dito. Linis. Ito for flowers. See? Puro flowers. Oh, puro yellow flowers. Inaamoy ni ate yung bulaklak. Yo! Inaamoy ni ate yung bulaklak. May iba naman napipicture. See? Iba-ibang flowers. Ang galing. Paikot. Yay! Yay! You go this way. She's taking pictures. Hey! Ayan o, puro water lily naman dito. Yay! See? Ay, mag-picture din tayo dito. Tingnan mo o. Anong klaseng water lily na ba ito? Ang lalapad! Grabe, ang lalaki. Wow! Grabe, ang ganda. Grabe, ang ganda. See? Nasa tubig lang siya. Ang lalapad! Grabe, kakaiba. Kakaiba. Ngayon lang ako nakapasok dito. Pero lagi kami dito. Yung iba mga patubo pa lang eh. Ayan. See? Ang ganda, diba? Anong tawag dyan? Parang castle. Baby! Ano na? Ha? Magpe-play ka muna? You want to play muna? Huwag ka masyadong magpa-araw, ha? Ay! Ready? 1, 2, 3. Ay! Ready? Puro bato yan. Anak, tama na yan. Liga na. Liga na, Choy. Let's go. Tama, ang ganda-ganda niya. Yung loob din yan, puro halaman. Cactus.
Puro cactus, eh. Ayun, dalawa. Iikot muna daw sila. Yan, puro cactus. Yan, cactus. Okay. Pasok ko kayo dyan, no? Parang magandang castle na yan. Papasok kayo dyan. Yan. Tada! Pasok tayo. Palm house na tayo dito. Ano kaya meron dito? Oh, let's see. Grabe. Nararamdaman ko na yung init dito. Ito rin, mga nandito. Kakaiba. Oh. May mga ilang-ilang flowers naman. Pero yung iba puro matitinik. Merong mga tinik. Ito. Ito mga flowers na ito. Ito. Puro may tinik. Ito yung nasa harapan. Ayan. Tingnan natin dito sa kabila. Ganun din. Ayan na. Oh. Ito aloe vera. Okay. Let's go. Pipi, hi. Sir, okay ka lang, sir? Hi, duckies. Gusto nang mag-ice cream ni sir. Kaya pupunta muna kami yung coffee shop. At mag-ice cream si Boss JP. Yung mga flowers nila dito. Yay! Grabe, ang ganda ng mga flowers nila. Ito ang gusto namin coffee shop. Favorite coffee shop din namin to eh. Dahil nature friendly. Yan, ayan lang yun. Yummy! Mabait naman nila. Maraming nagko-coffee. Maraming nagko-coffee. Doon ka mag-order. You want ice cream, Choy? Want ice cream? Okay. may nakikikain na doon, oh. May ibon. Ito na yung mocha. Meron kaming regular mocha. Kay JP banana bread. Pero nauna na siya ng ice cream eh. Ano ba yan? Tamo, marami na malapit na maubos. Kinain na rin niya yung marshmallow dito. And then we have cake of the day. Tara, let's eat. Ano, may ibon doon, no? Sa likod. Dalawa. Diyos ko nag-aantay sa pag natapos kaming kumain. Sila kakain ng tira na. Wow! Choy, look at the bird! Sabi ni JP kung may matira pa. Uubusin ni JP yun eh. Konti lang, konti. Ito na mag-coffee. Ay, naku. Dami yan. Hindi matutulog yan. Ito talaga. May sumisilip doon, no? Diba? Bata. Tubig na kayo sa mga niya kayo. Sumisilip ako. Nanonood muna ng ducks si Choy Choy tapos na kami mag-coffee. How many ducks, Choy? Ilan daw? 6. Very nice. Oh, where? Count mo na. 1. You count mo na. Count. Nagpapahinga sila, Choy, kasi siesta ngayon eh. Wow, good job. Good job, Choy. Okay, let's go na daw, sabi niya. Babay duck muna, babay duck. Choy, babay duck muna. Ano kayang klaseng bulaklak to? See, ang ganda oh. Hindi ko naman alam kung... Wow. Eh, Choy, walang daan dito eh. Huwag tayo dito. Tama, ang ganda-ganda oh. No? Ang lamig niya. Ang lamig niya pag hinawakan mo. Ano kayang flowers to? Ang ganda. Tara. We're home! Say hi! We're home! Look, oh. Anong gusto mong kainin? Ha? Ang hihingi ng makakain si Sir. Kahiya naman. Nagutom sa gala. Nagutom sa gala. Bigay ko muna to. Alala ko na siya. Sarap na nga. Sarap mo siya. Alam mo kung ano masarap? Ano? Oo.
salt, and watermelon. Tama. Ano ba yan? Tama na ba ito? Ano ba? Naman hindi ko nakikita dahil. Mataas ko siya. Itaas mo yung ano, lagay mo na. Lagay mo yung... Mapanda ka. Namuksin na ito tayo. Sama mo ha, nilalait mo ito. Ito. Watermelon and salt. Ano? Masarap. Yan mo. Wala. Ako lang ba yung ganito? Weird. Yeah. Ha? Ano ka? JP! So you want watermelon? Is mommy weird? Like isa. Ma. Bye-bye everyone! Thank you all so much for watching! Give us like and comment below! Thank you pala sa lahat nag-subscribe. Bye-bye na. Like isa. Bye-bye. Comment below kung nagustuhan nyo ang aming video at kung may mga suggestion kayo guys. Thank you all so much for watching. Bye-bye! Bye!